Mga Awit, Kabanata 61, Panalangin upang ingatan ng Diyos. Dinggin mo, O Diyos, ang aking dalangin. Inyo po nga pakinggan ang aking hinaing. Tumatawag ako dahilan sa lumbay, sapagkat malayo ako sa tahanan. Iligtas mo ako, ako ay ingatan. Pagkat ikaw, O Diyos, ang aking kanlungan, matibay na muog laban sa kaaway. Sa inyo pong tolda, ako ay payagan na doon tumira habang nabubuhay. Sa lilim ng iyong bagwis na malakas, ingatan mo ako ng gayoy maligtas. Lahat kong pangako, O Diyos, iyong alam at aba mong lingkod, tunay na binigyan ng mga pamana na iyong inilaan sa nagpaparangal sa iyong pangalan. Ang buhay ng hari sana'y pahabain. Bayaang ang buhay niya'y patagalin. Paghahari niya sa iyong harapan, sana'y magpatuloy habang nabubuhay. Kaya naman siya ay iyong lukuban ng iyong pag-ibig na walang kapantay. At kung magkagayon, kita'y aawitan. Ako'y maghahandog sa iyo araw-araw. Mga Awit, Kabanata 62, Pagtitiwala sa Pag-iingat ng Diyos. Tanging sa Diyos lamang ako ay aasa. Ang kaligtasay nagbubuhat sa Kanya. Tanging siya lamang ang tagapagligtas, tagapagtanggol ko at aking kalasag, akin ang tagumpay sa lahat ng oras. Hanggang kailan ba ninyo lulupigin ang sino man na nais ninyong patayin? Tulad ng isang pader, siya'y ibagsak gaya ng bakod, siya'y mawawasak. Nais lamang ninyong siya ay siraan, sa inyong adhikang ibaba ang dangal, ang magsinungaling inyong kasiyahan. Pangungusap ninyo kunway pagpapala, subalit sa puso ninyo'y inyong sinusumpa. Tanging sa Diyos lang ako umaasa. Ang aking pag-asa'y tanging nasa Kanya. Tanging siya lamang ang tagapagligtas, tagapagtanggol ko at aking kalasag. Akin ang tagumpay sa lahat ng oras. Ang kaligtasan ko't aking karangalan ay buhat sa Diyos na sa Kanya lamang. Siya'y malakas kong tagapagsanggalang, matibay na muog na aking kanlungan. Mga kababayan, sa lahat ng oras, magtiwala sa Diyos, sa Kanya ilagak ang inyong pasaning ngayo'y dinaranas. Siya ang kublihang may dulot na lunas. Ang taong nilalang ay katulad lamang ng ating hiningang madaling mapatid. Pagsamahin mo mat dalhin sa timbangan, katumbas na bigat ay hininga lamang. Huwag kang magtiwala sa gawang marahas, ni sa pangaharang umasang uunlad. Kahit umunlad pa ang iyong kabuhayan, ang lahat ng ito'y di dapat asahan. Hindi na miminsang aking napakinggan na taglay ng Diyos ang kapangyarihan at di magbabago Kanyang pagmamahal. Ayon sa ginawa ng sino mang tao, doon nababatay ang gantimpala mo. Mga Awit, Kabanata 63, Pananabik sa Presensya ng Diyos. O Diyos, Ikaw ang aking Diyos na lagi kong hinahanap. Ang uhaw kong kaluluway, tanging Ikaw nga ang hangad. Para akong tuyong lupa na tubig ang siyang lunas. Hayaan mong sa
santuwaryo ika'y aking mapagmasdan at ang likas mong kaluwalhatian at kapangyarihan. Ang wagas na pag-ibig mo'y mainam pa kaysa buhay, kaya pupurihin kita o Diyos at pararangalan. Habang ako'y nabubuhay, ako'y magpapasalamat at ako ay dadalangin na kamay ko'y nakataas. Itong aking kaluluwa'y tunay na masisiyahan. Magagalak na umawit ng papuring iaalay. Laman ka ng gunita ko samantalang nahihimlay. Magdamag na ang palaging iniisip ko ay ikaw. Ikaw ang sa akin tumutulong sa tuwina. Kaya sa iyong pagkupkup, ligaya kong awitan ka. Itong aking kaluluwa'y sa iyo lang nananalig. Kaligtasan ko'y tiyak dahil sa iyo'y nakasandig. Ngunit silang nagbabantang kumitil sa aking buhay, sila nga ang masasadlak sa malamig na libingan. Mamamatay silang lahat sa larangan ng digmaan. Kakanin ng asong gubat ang kanilang mga bangkay. Dahilan sa iyo o Diyos, ang hari ay magdiriwang. Kasama ng mga tapat, magpupuring walang hanggan. Ngunit silang sinungaling, bibig nila ay tatakpan. Mga awit, Kabanata 64. Panalangin upang ingatan ng Diyos. O Diyos, ang hibik ko ang aking dalangin, sana ay pakinggan. Sa pagkaligalig dahil sa kaaway, huwag akong hayaan. Ipagtanggol ako sa mga pakanat lihim na sabuatan, niyong mga pangkat na ang binabalak pawang kasamaan. Ang kanilang dilay katulad ng tabak na napakatalas. Tulad ng palasong, inaasinta kung sila'y mangusap. Sa kublihan nila, sila'y nag-aabang sa mabuting tao. At walang awa nilang tinutudla sa pagdaan nito. Sa gawang masama ay nagsasabwatan, nag-uusap sila. Kung saan dadalhin ang patibong nilang di dapat makita. At ang sasabihin pagkatapos nilang makapagbalangkas, ayos na itong kasamaang ating binabalak. Damdamin ng tao at ang isip niya'y mahiwagang ganap. Subalit ang Diyos na may palasuri di magpapabaya, walang abog-abog sila'y tutudlait susugatang bigla. Dahilan na sila'y masamang nangungusap kaya wawasakin. At ang makakita sa gayong sinapit sila'y sisisihin. Yaong nakakita'y sisidla ng takot. Ipapamalita ang gawa ni Yahweh at isa sa isip ang kaniyang ginawa. Sa gawa ni Yahweh, ang mga matuwid pawang magagalak. Magpupuri sila at sa piling niya ay mapapanatag. Mga awit, Kabanata 65. Pagpupuri at pagpapasalamat. Marapat na ikaw o Diyos sa Zion ay papurihan. Dapat nilang tubdin doon ang pangakong binibitawan. Pagkat yaong panalangin nila'y iyong dinirinig. Dahilan sa kasalanan, lahat sa iyo ay lalapit. Bunga nitong pagkukulang, kaya kami nalulupig. Gayunpaman, patawad mo'y amin pa ring nakakamit. Silang mga hinirang mo upang sa templo manahan, silang mga pinili mo'y mapalad na tuturingan. Magagalak kaming lubos sa loob ng templong banal.
dahilan sa dulot nitong pagpapala sa nilalang. Kami iyong dinirinig, tagapagligtas naming Diyos. Sa kahangahangang gawa, kami iyong tinutubos. Kahit sino sa daigdig sa ibayong karagatan, may tiwala silang lahat sa taglay mong kabutihan. Sa taglay mong kalakasan, mga bundok tumatatag. Dakila ka't ang lakas mo ay sa gawa nahahayag. Ang ugong ng karagatan iyong pinatatahimik, pati along malalaki sa panahong nagngangalit. Maging mga kaguluhan nilang mga nagagalit, dahilan sa ginawa mong mga bagay na dakila, natatakot ang daigdig at ang buong sangnilikha. Bunga nitong ginawa mo sa galak ay sumisigaw. Buong mundo kahit sa ang sulok nitong daigdigan. Umuulan sa lupain, ganito mo kinalinga. Umuunlad ang lupait, tumataba yaong lupa. Patuloy na umaagos ang bigay mong mga batis. Sa halamang nasa lupa ay ito ang dumidilig. Ganito ang ginawa mo na hindi mo ikinait. Sa binungkal na bukirin ang ulan ay masagana. Ang bukirin ay matubig at palaging basang-basa. Sa banayad na pag-ulan ay lumambot yaong lupa. Kaya naman pati tanim ay malago at sariwa. Nagaani ng marami sa tulong mong ginagawa. At saan man magpunta kay masaganang masagana. Ang pastulay punong-puno ng matabang mga kawan. Nagyahari yaong galak sa lahat ng kaburulan. Gumagala yaong tupa sa gitna ng kaparangan. At hitik naman ang trigo sa kapatagan. Ang lahat ay umaawit, sa galak ay sumisigaw. Mga awit, kabanata 66. Awit ng pagpupuri at pasasalamat. Sumigaw sa galak ang mga nilalang at purihin ang Diyos na may kagalakan. Wagas na papuri sa kanya'y ibigay. Awitan siya't luwalhatiin siya. Ito ang sabihin sa Diyos na dakila. Ang mga gawa mo ay kahanga-hanga. Yuyuko sa takot ang mga kaaway dahilan sa taglay mong kapangyarihan. Ang lahat sa lupa ika'y sinasamba. Awit ang papuri iyong kinakanta. Ang iyong pangalay pinupuri nila. Ang ginawa ng Diyos, lapit at pagmasdan. Ang kahangahangang ginawa sa tanan. Naging tuyong lupa kahit na karagatan. Mga ninuno nati doon dumaan. Dooy naramdaman labis na kagalakan. Makapangyariang hari kailanman. Siya'y nagmamasid magpakailanman. Kaya huwag magtatangkang sa kanya'y lumaban. Ang lahat ng bansa'y magpuri sa Diyos. Inyong iparinig, papuring malugod. Iningatan niya tayong pawang buhay. Di tayo bumagsak, di niya binayaan. O Diyos, sinubok mo ang iyong mga hirang. Sinubok mo kami upang dumalisay. At tulad ng pilak, kami idinarang. Iyong binayaang mahulog sa bitag at pinagdala mo kami ng mabigat. Sa mga kaaway, ipinaubaya. Sinubok mo kami sa apoy at baha. Bago mo dinala sa dakong payapa. Ako'y maghahandog sa banal mong templo ng aking pangako na handog sa iyo.
pati pangako ko ng may suliranin ay ibibigay ko sa iyo dadalhin. Natatanging handog ang iaalay ko. Susunuging tupa, kambing sa katoro, mababangong samyo, halimuyak nito. Lapit at makinig ang nagpaparangal sa Diyos, at sa inyo'y aking isasaysay ang kanyang ginawang mga kabutihan. Ako ay tumawag sa Diyos ay nagpuri. Kanyang karangalan aking sinasabi. Kung sa kasalanan ako'y magpatuloy, di sana ako dininig ng ating Panginoon. Ngunit tunay akong dininig ng Diyos. Sa aking dalangin, ako ay sinagot. Purihin ang Diyos, siya'y papurihan, pagkat ang daing ko'y kaniyang pinakinggan, at ang pag-ibig niya sa aki walang katapusan. Mga awit, Kabanata 67, Awit ng Pagpapasalamat. O Diyos, pagpalait kami't kahabagan. Kami, Panginooy, iyong kaawaan, upang sa daigdig mabatid ng lahat ang iyong kalooban at ang pagliligtas. Purihin ka nawa ng lahat ng tao. Purihin ka nila sa lahat ng dako. Naway purihin ka ng mga nilikha, pagkat matuwid kang humatol sa madla. Ikaw ang patnubay ng lahat ng bansa. Purihin ka nawa lahat ng tao. Purihin ka nila sa lahat ng dako. Nag-aning mabuti ang mga lupain. Pinagpala kami ni Yahweh, Diyos namin. Magpatuloy nawa iyong pagpapala upang igalang ka ng lahat ng bansa. Mga awit, Kabanata 68, Pambansang awit ng pagtatagumpay. Magbangon ka, O Diyos, kaaway ay pangalatin, at ang mga namumuhi tumakas sa kaniyang piling. Kung paanong yaong usok tinatangay noong hangin, gayon sila itataboy, gayon sila papaalisin. At kung paanong kandila sa apoy ay natutunaw, sa harap ng Panginoon ang masama ay papanaw. Ngunit lahat magagalak, matutuwa ang matuwid. Sa harapan nitong Diyos, galak nila'y di malirip. Awitan natin ang Diyos, purihin ang kanyang ngalan. Maghanda ng isang landas upang kanyang maraanan. Ang pangalan niyang Yahweh, magalak na papurihan. Ang Diyos na naroroon sa tahanan niyang templo, tumitingin sa ulilat sanggalang ng mga balo. May tahanan siyang laan sa sinumang nalulungkot. Ang bilanggo'y hinahango upang sila ay malugod, samantalang ang tirahan ng swail ay malungkot. Diyos, nang ang iyong mga lingkod, samahan sa paglalakbay, sa pagbagta sa malawak na lupaing ng mga ilang. Ang lupa ay nayayanig, bumubuhos pati ulan. Ganito ang nangyayari kapag ika'y dumaratal. Maging ang bundok ng Sinai, nayanig din sa pagdating nang dumating na si Yahweh, itong Diyos ng Israel. Dahil sa iyo, yaong ulang masagana ay pumatak. Lupain mong natuyunay nanariwa at umunlad, at doon mo pinatira yaong iyong mga lingkod. Ang mahirap nilang buhay sa pagpapalay pinuspos. May utos na pinalabas na si Yahweh ang nagbigay. Ang nagdala ng balita ay babaing karamihan. Ang balitang sinasabi, nang dahil sa takot, mga harit hukbo nila'y tumatakas sa labanan.
Kaya ang mga babae na ang nagparte ng samsam, para silang kalapati, nararamtan noong pilak. Parang gintong kumikinang kapag gumalaw yaong pakpak. Bakit mayroong sa kulungan ng tupa na pasadlak? Mga haring nagsitakas pagsapit ng bundok Zalmon, ang yelo ay pinapatak ni Yahweh sa dakong iyon. O kay laki niyong bundok, yaong bundok nitong Bashan. Ito'y bundok na kay raming taluktok na tinataglay. Sa taluktok mong mataas, bakit kinukutya wari yaong bundok na maliit na ang Diyos ang pumili? Doon siya mananahan upang doon mamalagi. Ang kasama'y libo-libong matitibay na sasakyan galing Sinai. Si Yahweh ay darating sa dakong banal. At sa dakong matataas, doon siya nagpupunta. Umaahon siya roon, mga bihag ang kasama. Kaloob mang nagbubuhat sa tauhang nag-aalsa. Tinatanggap ng Panginoong Yahweh na doon na tumitira. Purihin ang Panginoon, ang Diyos nating nagliligtas. Dinadala araw-araw ang pasanin nating hawak. Ang ating Diyos ay isang Diyos na ang gawa ay magligtas. Si Yahweh ang Panginoon, Panginoon nating lahat. Sa bingit ng kamatayay, hinahango tayo agad. Mga ulo ng kaaway ay babasagi ng Diyos. Kapag sila ay nagpilit sa kanilang gawang buktot. Si Yahweh ang nagsalita, ibabalik ko sa iyo kaaway na nasa Bashan. Hahanguin ko nga sila sa gitna ng karagatan upang kayo'y magtampisaw sa dugo na bubuhos. Sa dugo nilang yaon, pati aso ay hihimod. Mamasdan ng marami ang lakad mong matagumpay. Pagpasok ng Diyos kong hari sa may dako niyang banal. Sa unahay umaawit, tumutugtog sa hulihan. Sa gitna'y nagtatamburin ang babaeng karamihan. Ang Diyos ay papurihan kung magtipong sama-sama. Buong lahi ng Israel, papurihan ninyo siya. Yahong lahi ni Benjamin, maliit may nangunguna. Kasunod ay mga puno at pulutong nitong Juda. Mga puno ng Zebulun at Neftali kasunod na. Sana iyong ipadama ang taglay mong kalakasan. Ang lakas na ginamit mo noong kami isang galang. Magmula sa Jerusalem, sa iyong tahanang templo, na pati ang mga hari do'y naghahandog sa iyo. Pagwikaan mo ang hayop, ang mailap na Ehipto. Sabihan ang mga bansang parang torong may bisiro. Hanggang sila ay sumuko, maghandog ng pilak sa iyo. Ang lahat ng maibigin sa digma ay ikalat mo. Mula roon sa Ehipto, mga sugo ay darating. Ang Ethiopia ay daupalad na sa Diyos dadalangin. Umawit sa Panginoon ang lahat ng kaharian. Awitin ang pagpupurit, si Yahweh ay papurihan. Purihin ang naglalakbay sa matandang kalangitan. Mula roo'y maririnig ang malakas niyang sigaw. Ipahayag ng balana, taglay niyang kalakasan. Siya'y hari ng Israel, magahari siyang tunay. Yang taglay niyang lakas ay buhat sa kalangitan. Kahanga-hanga ang Diyos sa santuwaryo niyang banal. Siya ang Diyos ng Israel na sa tanay nagbibigay ng kapangyarihat lakas na kanilang kailangan. Ang Diyos ay papurihan. Mga awit, Kabanata 69. Panalangin upang tulungan.
O Diyos, iligtas mo, iahon sa tubig, sa pagkalubog akong abot na sa liig. Lumulubog ako sa burak at putik, at sa malalaking along nagngangalit. Ako ay malat na sa aking pagtawag. Ang lalamunan ko, damdam ko'y may sugat, pati ang mata ko'y di na maidilat sa paghahantay ko sa iyong paglingap. Silang napupuot ng walang dahilan, higit na marami sa buhok kong taglay, mga sinungaling na nagpaparatang. Ang hangad sa akin, ako ay mapatay, ang paghahari kong di naman ninakaw. Nais nilang kunit dapat daw ibigay. Batid mo, O Diyos, naging baliw ako. Ako'y nagkasala, di palingid sa iyo. Huwag mo pong hatulan na dahil sa akin ang nagtitiwala sa iyo'y hiyain. Yahweh, makapangyarihang Panginoon ng Israel. Huwag mo ring itulot, bigyan kahihiyan ang nagsisisamba sa iyong pangalan. Ako ay nilait ng dahil sa iyo, napahiyang lubos sa kabiguan ko. Sa mga kapatid, parang ako'y iba. Kasambahi ko na'y di pa ako kilala. Ang malasakit ko sa iyong tahanan, matinding matindi sa aking kalooban. Ako ang nakaranas paghamak sa iyong pangalan. Nagpakumbaba akong nag-ayuno at ako'y hinamak ng maraming tao. Ang suot kong damit na aking pangluksa ay pinagtawan at hinamak na lubha. Sa mga lansangay ako ang usapan, ang awit ng lasing sa aking pag-uyam. Ngunit sa ganang akin ako'y dadalangin sa iyo, O Yahweh, sana iyong dinggin sa mga panahon na iyong ibigin. Dahil sa dakilang pag-ibig sa akin, ang iyong pangakong pagtubos ay gawin. Iligtas mo ako, ako ay sagipin, sa putik na ito't tubig na malalim. Sa mga kaaway, ako'y iligtas din. Huwag mong tulutang ako ay maanod, o dalhin sa malalim at baka malunod. Hahantong sa libing ako pagkatapos. Yahweh, sa butit mo't pag-ibig sa akin, sa aking pagtawag ako sana'y dinggin. Sa pagkahabag mo ako ay lingapin. Ang iyong alipi huwag mong pagkublihan. Ibsan mo na ako sa bigat na pasan. Iligtas mo ako, ako ay lapitan. Sagipin mo ako sa mga kaaway. Kinukutya ako, iya'y iyong alam. Sinisira ang purit nilalapastangan. Dilingid sa iyo lahat kong kaaway. Puso ko'y durug na dahilan sa kutya. Kaya naman ako'y wala nang magawa. Ang inaasahan kong awa ay nawala. Ni walang umaliw sa buhay kong aba. Sa halip na pagkain nang ako'y magutom, ang dulot sa aking mabagsik na lason. Suka at di tubig ang pinainom. O bumagsak sana sila at masira, habang nagdiriwang sila't naghahanda. Bulagin mo sila't nang di makakita. Papanghinaan mo ang katawan nila. Ibuhos ang iyong galit sa kanila. Bayaan mong ito'y kanilang madama. Mga kampo nila sana ay iwanan at walang matira na isamang buhay. Ang mga nagtamo ng iyong parusa, nilalait-lait inuusig nila. Pinag-uusapan sa tuwi-tuwi na ang sinugatan mo't hirap na sa dusa. Itala mong lahat ang kanilang sala. Sa mga liligtas huwag silang isama. Sa aklat ng buhay, burahin ang ngalan at huwag mong isama sa iyong talaan. Naghihirap ako't mahapdi ang sugat. O Diyos, ingatan mo, ako ay iligtas.
pupurihin ang Diyos aking aawitan. Dadakilain ko't pasasalamatan. Sa ganitong diwa, ika'y nalulugod. Higit pa sa haing torong ihahandog. Higit pa sa bakang ipagkakaloob. Kung makita ito nitong mga dukha, sila ay sasamba sa laki ng tuwa. Dinirinig ng Diyos ang may kailangan, lingkod na bilanggoy di nalilimutan. Ang Diyos ay purihin ng langit at lupa, maging karagatat naroong nalikha. Ang lungsod ng Zion, kanyang ililigtas, bayang nasa Juday muling itatatag. Doon mananahan ang mga hinirang, ang lupain do'y aariing tunay. Magmamana nito'y yaong lahi nila, may pag-ibig sa Diyos ang do'y titira. Mga Awit, Kabanata 70. Panalangin upang tulungan ng Diyos. Iligtas mo ako ngayon, Yahweh, ako ay iligtas. Tulungan mo ako, O Diyos ng di mapahamak. Mga taong nagtatangkang kumitil sa aking buhay, hayaan mo't mga litot mag-ani ng kabiguan. Iyon namang natutuwa sa taglay kong kahirapan. Bayaan mong mapahiya at magapi ng kalaban. Sila namang ang layunin ay magtawa at mangutya. Sa kanilang pagkatalo, bayaan ding mapahiya. Ang lahat ng lumalapit sa iyo ay magkatuwa. Gayon din ang nagmamahal sa pagtubos mong ginawa. At sabihing lagi nila, O Diyos, ikaw ay dakila. Lubos akong naghihirap, tunay na nanghihina. Lumapit ka sana agad, O Diyos, sana'y lumapit ka. O aking tagapagligtas, katulong ko sa tuwina. Huwag mo akong paghintayin, Yahweh, sana'y mahabag ka.